Hello grade 6, welcome back to my channel. So it's me, ma'am. And so meron na naman tayong panibagong lesson about sa digestive system. So as a review, okay, so meron na tayong dalawang system na natakal natin. It's all about musculoskeletal system and the integumentary system. So when we say musculoskeletal system, pinagsama na yung muscular and skeletal system. And then when we say integumentary, it's all about the body covering parts and in our skin, hair, nails, and everything. And dun sa skeleton, alam nyo na kung ano yung mga parts na yun, ano mga names ng bones, and how many bones in adults, and how many bones in younger ones, or sa mga babies na bones or infant, and how many bones that are found in our skull or cranium and in our vertebrae or spinal column. And then, so what are the parts of the skin, the epidermis, dermis, and hypodermis, and what are the accessory organ in integumentary system? So that are the hair, nail, and the exocrine gland. So now let's proceed to our week 3. So congratulations pala, nakatapos na kayo sa week 1 and week 2. Then congratulations din po sa mga bata na nakasagot dun sa ating call validation assessment. At the same time, ito yung tinatawag natin ng offline or online kumustahan with a twist. Okay, so this lesson is all about the digestive system. So madali lang to. Sobrang dali lang kaysa sa other system like skeleton, dahil napaka siya. Yung mga terminology na ginagamit is very highest level of difficulty. Charot. So now let's proceed. Okay, what is digestion? So digestion is the process of breaking down of food into nutrients. So okay, when we say breaking down of food, siya yung responsible na from kinagat natin yung apple, so ang tawag nito sa Tagalog, ninguya? Ano ba? Ningunguya? Or bite and chew and swallow, ganon. Then into nutrients. So siya na yung responsible or mag-distribute ng mga nutrients from sa food na kinakain natin. So ang tiyan po natin, yung stomach natin, siya yung nagsisecrete ng mga nutrients from the food we eat. Okay, again, so digestion is the process of breaking down food into nutrients which the body uses for energy. Okay, kapag hindi tayo kumain kasi, mawala tayong energy at tapos matamlay tayo, malamya, dahil nga sa the food we eat. Kung ano yung pagkain na kinakain natin, nagre-reflect din yung sa ating katawan. Kung gusto nyo junk food palagi, so wala kang makukuhang nutrients doon, at masisira ang ating lahat ng organs sa ating katawan. Okay, kung mga nutritious food naman na kinakain natin, like fruits, vegetables, and milk, yan po ang gustong-gusto ng ating body. Aside from that, healthy tayo at hahaba ang buhay. Okay, so now, digestion is responsible also to our growth. Ibig sabihin sa paglaki, pagtangkad, and any cell repair. So, pag kumain tayo, may mga ibang cell na nagsisira doon. So, yung cell kasi is siya yung sa ating katawan. Without this cell, impossible na magiging tao tayo, kasi from that cell tayo nagsimula. So it consists mainly of a long muscular tube called the digestive tract. So ito po yung meron tayong illustration dito na yung human body, from the mouth to the esophagus hanggang dito sa stomach, small intestine, large intestine, pancreas. So lahat pong parts na yan ay belong sa digestive system. So here the long muscular tube, so ibig sabihin ito yung tubo na to, siya yung tinatawag na digestive tract. Kasi
from dito sa outside, tapos kinakain natin, dadaan po siya papunta po sa ating stomach. So, this starts at the mouth. Ibig sabihin, nag-umpisa tayo sa pagkain sa bibig talaga. So, here are is the mouth. So, continues via esophagus. So, pag kakakain natin ng kanin, so, pupunta siya sa ating esophagus down to stomach. To the intestine. So, intestine yung mga bituka. So, may dalawang uri ng bituka, the small and large intestine, and ends at the anus. So, saan mag-start mga pare? Charot. Okay, guys, saan mag-umpisa ang digestion? It comes from the mouth down to the esophagus. Dito yung esophagus. And then, down to stomach. So, here, to the intestine, so dalawang intestine, and the ends of anus. So, ibig sabihin yung anus dito banda, sa puwet natin, o sa sa bunganga ng puwet, doon lalabas ang mga hindi na ginagamit na mga, yung sa mga filtration, parang nasala na lahat yung food na kinakain, yun lalabas. 'Di ba? Pag kumain tayo ng apple pa rin ba ang lalabas? So, 'di ba hindi? So, lalabas yun sa defecation. So, now, let's proceed. So, the system is also relies on the pancreas. So, merong pancreas dito, liver, atay, gallbladder to help digest the food. So, itong mga organs na to ay nagpapatulong din siya to digest our foods. Kung wala itong tatlong to, or any parts of the digestive system, lahat po sila nagsama-sama na mag-functional silang parts sa digestive system para makadigest sila ng food na kinakain, then mag-segregate ng mga nutrients all over our body. The organs of digestion, so here na, so the mouth. So, lahat tayo from grade 1 hanggang hanggang college, hanggang sa tumanda tayo, is alam natin kung ano yung mouth. Mouth, mouth, mouth. So, it is the first part of the digestive system. Just what I said earlier, na digestion, it starts from our mouth. So, it is the first part of the digestive system composed with a teeth and the tongue. So, kung isa lang yung ngipin mo, tooth, and then, marami kasi yung ngipin natin, just teeth, and the tongue. So, sa bibig natin, merong mga ngipin at isang dila. So, the tongue and the teeth are involved in digestion of food in our mouth. Okay, di ba kapag tumanda tayo, nabungi-bungi na, hindi na natin manguya na masyado ang ating food, kaya yung ibang tao ay gawa sila ng ngipin. Kasi para pag kumain sila, maging healthy pa rin sila at tama ang kinakain nila everyday. Kung hindi na masyado siya makanguya, hindi na magpa-function yung mga teeth niya, so, magre-reflect dun sa katawan niya na papayat siya kasi gustong-gusto mo kumain pero yung ngipin mo naman ay hindi nakikisama sa mga kinakain mo. So, importante din yung ngipin at saka yung dila, kasi ang dila siya yung nagpapano yung taste, kung masarap bang kinakain, at siya din yung pag-swallow, responsible din yung tongue natin. Okay, so now, there are different kinds of teeth and performs different function in our digestion. So, sa mga dentistry, sa mga nag-aaral or yung mga espesyalista about sa mga ngipin, so alam nila kung what are the different parts or different types of what are different kinds of teeth. So, maraming as what I said, as what you observe in our mouth, na yung teeth natin is iba-ibang klase. May flat, may sharp, may pabilog. Kasi meron siyang iba't ibang trabaho.
Okay, so incisors, the front teeth, yung dito sa harap ng ngipin natin with a sharp edges for biting and cutting of food. So, ito naman ay very obvious na dito talaga tayo nagkakagat sa front teeth natin. So, incisors ang tawag sa mga ngipin na yon. And then, sa pangalawang kinds of the teeth, canine or canine, kung ano pagbasa niyan, canine or canine, sa the pointed teeth which grip and tear the food. So, iyon yung parang tawag natin dito is sa mga vampire, yung dito, basta pointed teeth siya na matulis. So, siya din yung nagpapa kunwari, kumagat tayo ng ng apple. So, yun po, nagbabakat dun pointed teeth natin. So, next, yung premolars. Yung premolars, they crush and grind the food. So, siya yung mga malalaking, dito sa teeth natin. Kasi siya yung responsible for grinding and crushing the food. Siya yung napabiyak, hinunguya-nguya natin dito sa mga teeth natin na premolars. And last is the molars. Molars, the flat teeth used for chewing the food. So, ito din yun. Kung may premolars, meron ding molars na siya yung pinakadulo na sa mga teeth natin. Kung ito ay nasakit, sobrang sakit, bahala na kung lalagnatin ako ng ilang buwan. Basta wag lang sa ngipin kasi sobrang sakit yan kapag yan ay nasira. Dahil yung siya yung ayokong mangyari sa akin kapag masakit yung ngipin. Yung molars na yan, kapag yan ay nasira, Diyos ko, mamaga yung dito mo kapag siya ay nasisira. So, there are 4 different kinds of teeth. So, ano pong 4 kinds of teeth na yon? So, incisors, canine, premolars, and molars. Again, the incisors is the front teeth, yung sa harap. And the canine is the pointed teeth, yung itong parang vampire. Premolars, they crush and grind the food. And molars and flat teeth siya with are responsible for chewing our food. So, let's come to the second part of the digestive system. Diba? Ang unang part ay mouth, ang susunod ay esophagus. So, after na manguya natin doon, dadaan na siya sa ating esophagus. So, now, esophagus is a long muscular tube that connects the pharynx to the throat to the stomach. So, ang esophagus, dito din siya nakikreate ng sa ating boses, sa lungs. Magkatabi lang sila. Say, parang vocal cords, mga ganon. Iba kasi ang daanan ng food at saka daanan ng hangin. So, larynx, pharynx, mga ganon. Pero hindi siya doon sa pharynx. Okay, so pharynx lang siya. Yung larynx naman is responsible sa air natin yung vocal cords. So, the throat, dito kapag nabulunan, yan po yung throat natin or sore throat, yung sobrang kung madumi yung nakain natin, so yung mga bacteria nun na naiwan sa throat natin, kaya nakikreate siya ng sore throat, yung mga viruses and everything, down to stomach. So, basta, yun ang pinakamahabang tube na nagko-connect sa pharynx to throat and to the stomach. So, the walls of esophagus is lined with smooth muscles and contracts hermetically to move the food through the digestive system in the process of peristalsis. So, ang peristalsis ay siya yung galaw movements ng ating esophagus dito sa loob ng ating katawan. Without these movements, hindi gagalaw or uusad, tawag nito? Hindi magmo-move yung pagkain natin without that movements. Kasi from the esophagus, di ba, pupunta siya dito, dahan-dahan siyang bababa, papunta sa ating stomach. So, yun po yun. So, the third part of the digestive system is the stomach. So, hindi talaga pwede ito na in any order. Dapat in order siya na sunod-sunod from the mouth to esophagus down to stomach. Hindi nauna ang stomach, hindi nauna ang esophagus, kaysa mouth, ganon. Dapat nauna ang mouth, esophagus, then to stomach, and then large intestine, small intestine, large intestine, and anus. Yan po talaga. Hindi pwedeng magka-rumbled yung parts na ito. So,
Proceed po tayo sa stomach. So, it is a large J shape. Okay, when you see J, yung J talaga na malaking J. Kasi, yan ang shape ng stomach or the organ at the end of the esophagus. Siya yung pinakadulo. Doon babagsak. Para siyang bag na doon babagsak ang lahat ng kinakain mo. From the esophagus, parang bag yung stomach, pero J-shaped organ siya. So, on the left side of the body, the capacity of the stomach is 50 ml when empty. So, nakita nyo yung half liter ng Coke. Yun lang ang capacity ng ating stomach kapag walang laman. And can expand up to 4 liters when full. Okay, so kapag wala siyang laman, 50, imagine that, half liter of Coca-Cola or any then kapag puno siya, tapos kapag kumain ka na sobrang dami, pwede siyang magkaroon ng laman ng 2 hanggang 4 na litro na pagkain or tubig. Kasi ang ating namang katawan is kailangan talaga nito ng water. And then food, mag-intake ng food and etc. So the end of the stomach has a sphincter muscle that closes and opens to the flow of from the esophagus to the stomach. So itong sa dulo ng ating stomach merong sphincter muscle. Siya yung nag-o-open, siya din po yung nagsasara, at basta kung siya yung nag-aalaw sa pagkain na galing sa esophagus to the stomach, kung gusto niya papasukin o hindi. Kung sobrang puno na, kaya isusuka niya. So, yun po yun. So, punta na tayo sa fourth part ng ating digestive system. So, small intestine na po tayo. Okay, when we say small intestine, siya yung maliit na bituka. So, it is the long coiled connected from the stomach. So, ito po yun, yung picture na to. Mouth, esophagus, stomach, then small intestine na sa loob, then yung large intestine. So, ito na po. It is the long coiled connected from the stomach. If it is the stretch, it is about 7 meters long. Okay, imagine that. Kapag ang long intestine mo ay tinanggal sa ating tiyan at sinukat mo, meron siyang habang 7 meters. So, ibig sabihin, mahaba-haba din siya. Kasi 7 meters, imagine that, mahaba-haba din yung small intestine natin. So, it has villi. Ibig sabihin ng villi, siya yung parang thread-like na nasa loob ng ating intestine. Para siyang parang walis. Ganon. Ganon. Pero siya yung responsible na magsisecrete or siya yung mag-absorb ng mga nutrients papunta sa ating bloods and any parts of our body. So, small like finger projection and protrude in the lining of the intestinal wall to increase the absorptive area. So, yun. Ito na ngayon yung finger-like or thread-like na itsura. So, the absorption of nutrients occurs in the small intestine with the help of villi. So, as what I said earlier, itong villi is very helpful siya sa loob ng ating small intestine. Without this villi, hindi niya ma-absorb lahat ng nutrients at dadalhin sa any parts of the body. So, ang villi talaga is very important or vital organs or vital parts inside our small intestine. So, dito sa small intestine, dito secrete, dito siya nag-absorb ng mga nutrients from the food we eat down to the distribution of nutrients all over our body. So, there are 3 parts of the small intestine. So, ito yung sa small intestine na yan, so may 3 pa siyang parts. So, duodenum, it is the upper 20 cm connected to the stomach. So, okay.
So, kung sang 7 long na yon, 7 meters long na yon, yung 20 centimeter noon is, ang tinatawag nyon ay duodenum. So, ito yung duodenum from the stomach. So, ito yung duodenum. And then, the next part is the akal ko jejunum. No, sorry. Jejunum. It is about 2.5 meters long. So, ang kasunod ni duodenum, si jejunum, meron siyang habang 2.5 meters long. Okay, so imagine that yung sa 7 meters long na yon, meron ng 20 centimeters si duodenum. After that, meron pang 2.5 meters si jejunum. Parang jomo. Okay, so ang next naman ni jejunum, si ileum. So, it is the longest half-coiled through the abdominal cavity. So, kung i-minus natin, okay, 7 minus 2.5, meron pang 4.5, minus 20 cm, meron pang 4.2 something. So, kung maminusan pa natin ng 30 minutes, basta meron siyang 4 meters na haba si ileum. Let's estimate na lang tayo. Si ileum ay meron siyang pinakamahabang coiled, or imagine na lang natin na let's assume na lang na 4 meters long siya. Kasi so the last part kasi is 20 or 30 centimeters of the colon are called the rectum. So ito na yung sa bandang puwet natin. Maikli lang din siya. Ganyan lang yung kasi 1 inch. Basta maliit lang siya. Basta imagine lang natin ng 20 cm na si duodenum, kasunod yung si jejunum na 2.5 meters. Ang pinakahaba nun is assume na lang natin na 4 meters long si ileum, and the last is the 30 cm na si rectum. So yun po yun. Duodenum, jejunum, ileum, and rectum. So yun po ang pagkakasunod-sunod ng parts ni small intestine. So next na po, so again, so what are the parts of the digestive system? Una si mouth, esophagus, stomach, small intestine, and then large intestine or our colon. So dito po nangyayari lahat ng meron pong mga colon cancer, and dito din yun yung mga tapeworm, flatworm, lahat ng mga parasites, and any parasites, gano'n. Nandyan po namamahay. And then, siya na yung mga parang sinasala na lahat ng mga nutrients from the small intestine, napunta na lahat kay large intestine bago siya malabas sa ating body through anus. So, ito ng large intestine or our colon, it is a large coiled tube attached to the end of the small intestine. So, it is only about 1.5 meters long. So, hindi na siya masyadong kahabaan, just like sa small intestine na merong 7 meters long, si large intestine, meron lang siyang 1.5. So, pero malaki yung colon niya. So, which includes the colon, rectum, appendix, and twice as wide as the small intestine. So, the last 20 or 30 centimeters of the colons are called the rectum. So, yun na yung last kasunod kanina ni ileum. So, now, si large intestine, meron na papaloob sa kanya yung si colon, rectum, and appendix. So, yan po, magkakadikit-dikit sila. So, in our learning task 1, and week 3, so identify the organs and register being described. So select your answer from the list. So ito yung answer. So madali lang. And then do this in your answer sheet. So you have to, ito yung mga sagot and you have to answer it. Sobrang dali lang mga tao. Sobrang dali lang. And then sa learning task 2, sobrang dali lang po. Ito na yung sinasabi ko na. Bawal siya magbaliktad-biliktad o jumble kung nauna si large intestine, nauna si small, hindi po yon. Meron po siyang in order po talaga. Kung sinong number 1, siya talaga ang number 1. Number 2, 3, 2, 4, 5. So, yan po sa learning task 2. Place the events in the correct order. Number each sentence from 1 to
5. So, yan. Sagutan mo lang. Ito ba si number 1, number 2, number 3, number 4, number 5. So, ito po yan. And our learning task 3, choose the letter of the correct answer. Do this in your answer sheet. So, you have to write the answer. The letter na lang in your answer sheet. So, yun po. 1 to 5. So, napakadali. So, let's move on na sa next lesson about the excretory and nervous system. So, napakaano din to. So, pangpaalam lang akong saglit. So, thank you for watching and don't forget to like and subscribe and click that notification bell so you will be updated if you have a new videos. So, bye-bye. Bye-bye.